Good morning po mga kaibigan, at nandito na naman po si Pinoy Peña. At siyempre gusto muna nating pasalamatan yung mga nag-likes at mga nag-subscribe. Marami pong salamat sa lahat, at siyempre isama na rin po natin yung mga nanonood ng ating video palagi. Salamat po. At nandito naman tayo sa ating project na kitchen makeover, dining and laundry area, part 9 na po ito. At ito na nga po, tayo po ay nagsasagawa ng paano mag-apply o maglagay ng tin set sa floor o kaya concrete, at kung paano natin gamitin yung mga pangpahid na ginagamit natin, at syempre kung paano ilagay yung ating tiles. At ito po yung ginagamit nating trowel, at ito po yung pangpahid. Meron pong quarter inch po ang gap nito para po siyang lagari, at yan po ang ginagamit karamihan. At syempre pwede nyo gamitin pahaba, at pwede nyo rin gamitin yung nasa ibabaw niya kung maliit lang yung ikakalat na pangpahid. At ito na po yung kinat nating tiles, at pinapakita po lang natin kung saan yung kinat. At mararamdaman nyo naman ito kung medyo matulis siya, yun po ang cut side. Pag hindi po siya masyadong matulis, yun po ang original side, hindi pa po nakakat. Siyempre atin lang pong ibinababa ito, tapos ating pinapakiramdaman kung mabababa ito o mataas doon sa original na tiles ng natuyo na, nakahapon po yun. Siyempre wag po natin kalimutang lagyan ng spacer. Ito na nga po yung complete na, hindi naman po siya complete. Inuna lang yung dapat na mailagay para po mailagay yung washer and dryer bago po mag-uulan dito. Tayo naman po ay magtungo dito sa bandang dining area, at itinuloy na nga po natin yung paglalagay ng ibang mga tiles. At ito na nga po yung napiling pattern na para dito sa areang ito. Tsaka siyempre yung kusina. At siyempre itong pattern na to ay very challenging po. Pero po pag kayo po ay mahilig sa challenge, subukan nyo rin po itong pattern na to. At medyo mahirap, pero pag natapos na, maganda naman po ang kanyang linabasan katulad po nito. At syempre marami pa pong pagpipilian na ibang pattern. At kung makikita nyo naman po dito sa area ito, ay ini-inspection natin kung meron bang papalitan na wood, yung wood floor. Katulad po niyan na meron po siyang sira, kaya ini-inspection po natin lahat. At syempre katulad din yung ating nilagay na tiles, ni-inspection din natin yan kung meron bang siguro ating na-aksidenteng natapakan at ito ay bumaliko o something. Inspeksyonin na lahat natin yan para at least medyo malambot pa siyang tanggalin. Kung kailangan i-repair uli, i-repair na habang malambot pa po yung nasa ilalim o kaya sa kalagitnaan ng tiles. Ang aking tinutukoy po ay yung tin set. Ito po ay wala po pong 24 hours ito, kaya medyo malambot pa doon sa kalagitnaan ng tiles. Pero syempre yung mga tabi matigas na po yan. At ito na nga po, atin na nga pong tinatapakan yung karamihan na tiles. At mas maigi kung at least naka 24 hours na siya para ito ay cure na po. At ito na nga po, atin pong ilalagay yung ibang tiles, at siyempre kung paano maglagay nito
na ganito ang pattern. Medyo may kakaiba kasi pag ganito ang style. At siyempre kailangan po nating basahin yung floor ng konti at siyempre depende doon sa mixture nyo. Kung medyo natutuyo-tuyo na siya ng konti at lagyan po natin o dagdagan po natin ng tubig. At isa nga to sa isang example o halimbawa na yung floor na lang ang lagyan na ng tubig at doon na natin i-mix pa ng i-mix. At ito na nga po atin pong ipapahid ito at ikakalat. Saka po natin gamitan ng trowel na yung 1/4 size po yung ating ginagamit. At katulad po ng sinabi ko kanina, yung pattern po na ito ay medyo challenging po. At hindi po katulad ng iba na lagay lang po ng lagay ng ating tin set at kapit lang ng kabit yung tiles. At siyempre po lagi po nating tinitingnan yung medyo manipis at yung medyo kung kailangan ba natin lagyan ng o dagdagan ng tin set ay atin pong dadagdagan para po hindi po kulang yung tin set. At kung minsan naman ay mas madali pong itulak na pababa kaysa po tayo'y magdadagdag. Pero po karamihan po kasi pag ito po ay ginamitan natin ng 1/4 na trowel ay yun na po ang kahit na po ang tulak ninyo ay hindi po kaagad-agad bababa. At syempre kung gusto nyo itulak talaga, medyo lalagyan nyo siya ng bigat ninyo. Dito man sa area ito, ating gagamitin yung ibabaw ng trowel natin at yun lang po ang kailangan natin. At syempre, yan po ang ginagamitan ay kung palit na po ng palit yung ating space. Yan po ang gamit niya. At syempre po, marami ring mga mabibiling gamit dyan na mas maliit pa po o kaya mas sophisticated pa na katulad nitong trowel natin. Ito lang po yung basic.
At siyempre po, huwag po natin kakalimutan ilagay yung spacer at atin pong sipatin kung ito ba ay diretso doon sa ating gap. At kung minsan kasi yung ibang tile ay mas malaki o kaya wala sa tamang sukat. Kaya at kung minsan naman mas makapal yung ibang tiles pero hindi naman po na masyadong nagkakalayo. At syempre po kailangan masipat na natin ito ng nasa lugar kaysa naman maghintay pa tayo na natuyo na po ito. Habang basa pa po, atin pong inspeksyonin na kung tama ba yung sukat ng ating tiles at kung maganda ba yung itsura. At dito naman tayo sa transition ng between tiles tsaka itong laminate na ating floor. At karamihan po ay ginagamitan po ito ng molding na transition.
Pero pag ginamitan po natin ito ng molding na transition, ito po ay medyo umaangat po ng konti. At syempre ito lang po ay aking idea. At syempre nasa sa inyo yan kung gusto nyo siyang gamitan ng transition molding. At ito na nga po atin pong in-inspection at pinapalitan yung may mga sirang wood floor para po maganda po ang pagkakabit. At mukha yatang itong nakuha natin na galing din doon sa inalis natin nung una, mukha yatang may diferensya. At ito na nga po ang nangyayari. Kung meron po kasing diferensya itong ating floor na to, hindi po siya kakabit ng ganyan kahirap po. At atin pong pinalitan ng iba. At ito na nga po yung ipinalit natin. Tignan nyo po kung gaano kadali ilagay kung wala pong sira. Ito po ay ini-snap lang po. At meron pong mga espesyal na gamit ito pag inyo pong kinakabit ang mga wood floor na to. At ito nga po yung isa. At yung isa naman ay medyo matigas na plastic. At ito na nga po yung isa, ganyan po. Tapos mamartilyohin. At ito naman yung itim na plastic na ilalagay doon sa dulo at saka doon mamartilyo. Ito po ay pinupukpok para po yung kabilang dulo ay sumunod po doon sa isang dinuktungan nitong wood floor na to. At syempre tayo po ay gagawa rin ng video para doon sa wood floor. At ito na nga po yung katapusan ng ating video na syempre lagi po akong nagpapasalamat na huwag niyo pong kalimutan yung susunod na ating video at huwag niyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Salamat po uli. Ito po si Pinoy Espeña. Siyempre po, shout out uli kay ako si Mamon Vlogs. Panoorin po yan at ito po ay marami po kayong makukuhang pag-aaral at kabutihan sa ating mga kababayan. Salamat po uli. Ako si Mamon Vlogs. Panoorin lang po at matutuwa po kayo sa kanya.